Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Dagi. Taong 1968, kaibiran, biliran. Noong mga panahong ito, palaging kasama si Kuya Dagi ng kanyang ama kapag ito ay nagsasaka. Hindi gaano kalakihan ang kinikita nila. Kaya imbis na makisosyo sa mga magsasaka sa baryo, sila na lamang ang kumikilos upang buo ang perang makukuha nila. Pagtatanim ng mais ang bumubuhay sa kanila. Kaya naman kapag panahon ng taniman, halos hindi na sila umaalis sa bukid. Wala naman itong problema kay Kuya Dagi. Gawa ng masyado pa siyang bata para makaintindi ng mga bagay-bagay. Wala rin siyang hilig sa pambababae o bisyo at ang tanging nais niya lang noon makasama ang kanyang ama sa lahat ng oras at panahon. Simpleng pangarap ng isang bata na hindi niya alam na ito ang magliligtas sa kanya. Nagsimula ang kanyang kwento bandang kalahati na ng taong ito. Kagaya ng maraming magsasaka, araw-araw silang namumundok para mapayabong ang pinagkukunan nila ng pera. Ang kaso lang, hanggat wala pa silang kinikita, kailangan nilang maghigpit ng sinturon. Lahat ng pagtitiis sanay na sila, kaya hindi na nila ito iniinda. Ngunit, ilang araw bago sumapit ang gapasan ng mais, may napansin silang kakaiba sa lugar kung saan sila nanunuluyan habang nasa kasagsagan ng pagbabantay. Noong una, si Kuya Dagi lang at ang kanyang kapatid ang nakapansin nito. Pero sa katagalan, nakuha na rin ito ang atensyon ng kanilang ina. Ayon sa kanya, na kapag hapon, meron silang nakikitang bata at isang matandang lalaki na pumapasok sa maisan. Ilang metro ang layo nito sa kubo, pero kitang-kita nila ito. Makailang beses na rin nila itong sinubukang hanapin kasi naisip nila na baka magnanakaw lang yon ng mais. Ngunit, nasuyod na nila ang sakahan, hindi nila ito nakita. Pero kapag sumasapit ang hapon, maliwanag pa sa sikat ng araw ang pagsilay nila sa mga ito. Bale, 5 batang lalaki at isang matanda ang kanilang nakikitang pumapasok. At kapag pumapasok na ito, hinding-hindi na yon nakakalabas. Nakapagtataka rin na parang hindi sila nito nakikita dahil ang tanging tinitingnan lamang nito ay yung makapal na parte ng maisan. Bakas sa mukha ng matandang yon ang matinding pagkasabik. Animoy matagal-tagal na itong hindi nakakain ng ganon. Dahil dito, nagdesisyon na silang isumbong ito. Naniniwala siyang ang tatay niya makapagbibigay ng pag-asa upang magkaroon ng kalinawan ang mga katanungan sa isip nila. Ngunit nang marinig nito ang kanilang kwento, wala rin itong ideya sa mga taong tinutukoy nila. Kalaunan, buhat sa kagustuhan nilang malaman ng totoo, lumapit sila sa albularyo. At doon nila nalaman na ang matandang nakikita nila ay ang dating nagmamay-ari ng naipalit nilang lupa. Dagdag pa ng albularyo, misteryoso ang pagkamatay ng matanda. At doon sa lugar nila, kilala ito na nagtataglay ng dugo ng aswang. Wala ganong naniniwala ukol dito. Ngunit para sa mga taong nakakaalam sa lihim na karunungan, hindi yun imposibleng mangyari. At nung nabubuhay din ang matandang yon, palagi nila itong nakikitang may kasamang bata. Paiba-iba ang mukha nito. Kaya naman inakala nilang dinukot yon sa mga karatig baryo. Ang kaso lang, wala roong nakapagpatunay kung kaya't hindi nila ito pwedeng basta-basta na lamang bawiin. Kaya naman yung ginagawa ng matandang yon, hanggang sa mawala ito, nagsilbi itong malaking palaisipan para sa kanila. Mas maganda sigurong umalis na muna kayo dyan pansamantala. Magbigay kayo ng panahon para mawala rin dyan ang kaluluwa ng matanda kapag tumahimik na ang lugar. Gapasin nyo na ang dapat ninyong gapasin, tapos bumalik na kayo rito sa baryo. Payo ng albularyo sa kanila. Subalit,
Nang marinig ni Kuya Dagi ang gusto nitong mangyari, hindi niya ito sinang-ayunan. Mais lang ang bumubuhay sa kanila, kaya kapag tinalikuran nila ang pagsasaka, para na ring pinayuhan sila nitong magpakamatay. Siyempre, saan naman sila kukuha ng pang-araw-araw, di ba? Wala namang pwedeng mapagtrabahuhan sa baryo dahil yung mga kakilala nila roon, halos kapantay lang din naman nila ng estado. Matapos nilang lumapit dito, bumalik sila sa sakahan at nanahimik. Ilang araw ding hindi ito pinansin nila Kuya Dagi hanggang sa bigla na lamang naglahong parang bula ang kanilang padre de pamilya. Nagpaalam lang ito sa kanila noong nagdaang hapon na maglilibot para matingnan ng mga mais na aanihin pero hindi na yun nakabalik. Akala nila pumunta lang ito sa kakilala nito, kaya naman hinayaan lang nila yon hanggang sa sumapit na ang gabi. Kung kailan pa madilim na ang paligid, tsaka pa lamang sila naghihikaos na maghanap. Sigaw sila ng sigaw sa maisan, ngunit wala nang nakarinig. Kinabukasan nun, dumagsa ang mga tao mula sa baryo. Tumulong ito sa paghahanap hanggang sa makita nila ang kapirasong tela ng damit ng nawawala nilang ama. Natagpuan nila ito sa gilid ng parte ng maisan, nakabauna ng bahagya sa lupa. Yung itsura nito, parang napakaluma na kung titingnan, ngunit tandang-tanda ni Kuya Dagi ang huling suot nitong damit bago ito naglaho na parang bula. Nang marinig naman ng mga taga-baryo ang kanyang testimonya, sinamahan siya nito patungo sa albularyo na pinagkonsultahan nila. Sa kanilang lugar kasi, ito ang pinakabantog sa lahat ng manggagamot. Kumbatero din ang matandang yun at halos ilang dekada na yun sa serbisyo. Dalubhasa na akong iisipin, kaya naman marami na ang nagtitiwala rito. Pagkarinig naman ito sa kanilang kwento, bigla yung napamura. Halos baliktarin na rin ito ang mesang pumapagitna sa kanila, dala ng matinding galit. Galit na hindi nila mawari kung saan nagmumula. Ilang minuto pa ang lumipas, pagkalma naman ng matanda, inutusan nito ang lahat ng hindi nila kapamilya na lumabas na muna. Kalaunan, nang sila-sila na lang ang nasa loob, meron itong inilahad na katotohanang matagal na panahon na nitong ibinaon sa limot. Nagdadalawang isip man ang matanda na ilahad ito. Alam niya sa kanyang sarili na sa pagkakataong yun, wala na siyang pagpipilian. Makinig kayo. Ang matandang tinutukoy ko ay si Eustacio. Napakatagal na panahon na niyang nabubuhay. Panahon pa ng mga Kastila. Malupit ang pamamalakad noon, kaya itong si Eustacio nakipag-isa sa demonyo. Nakuha niya ang dugo ng gabunan at ang malalim na kaalaman ng pangungulam. Gamit ang mga bata, pumapatay siya ng daan-daang sundalong Kastila. Ito rin ang ginagamit niya para makaalipin ang mga taong nagkasala sa kanya. Hindi malinaw kung paano niya ito ginagamit, pero ayon sa namayapa kong maestro, masyado itong makapangyarihan sa puntong hindi na namin ito kayang maunawaan. Matagal itong namayagpag sa ating lugar, kinakatakutan at nire-respeto ng marami. Subalit sa rurok ng kanyang kapangyarihan, dumayo ang isang makapangyarihang dibino na tinalo siya sa loob ng isang gabi lang. Sa harap ng kamatayan, isinumpa ni Eustacio na kahit wala na siya sa mundong ibabaw, magpapatuloy ang paggala ng kanyang kaluluwa sa pagbabakasakaling makahanap siya ng paraan para muling mabuhay. Dagdag pa nito na, para mapigilan ang sumpang inilagay ng matanda sa kaluluwa nito, sinunog ng kanyang mga ninuno ang lahat ng gamit na pwedeng maging daluyan ng kanyang kapangyarihan. Sa paglipas ng mga taon, ang bakas ni Eustacio ay unti-unting nawawala hanggang sa mailibing na ito sa limot. Wala na ring umalala sa kanya, kaya naman ang mga bagong usbong na albularyo sa lugar, hindi na siya gaanong pinagtutuunan ng pansin.
Subalit dahil sa kanilang mga naging kwento, muli na namang nabuhay ang takot nila sa sumpang binitawan nito. Pagtatapat pa ng albularyo na, seryoso ang kinakaharap nilang problema, kaya obligado silang magtulungan para mapigilan ang nalalapit nitong pagkabuhay. May kutob din ng matanda na hindi nawala ang tatay niya ng nagkataon. Maaaring ito ang ginamit ni Eustacio upang magkaroon siya ng panimula para sa kanyang mga inihahanda. Ano man ang binabalak nito, nasisiguro nitong hindi ito makakabuti para sa kanila. Makinig kayo. Hanggat maaari, gusto ko na tayo-tayo lang ang nakakaalam ng tungkol dito. Kahit malapit sa inyo, basta hindi natin kasama dito, huwag niyong pagsabihan. Binalaan ko kayo. Hindi talaga biro ang kinakaharap nating problema. Sige na, hintayin niyo na lang ako sa labas. Wika ng matanda. Pagkarinig nila sa sinabi nito, hindi na sila umimik. Nga pala, 3 lang sila noong pumunta. Bale siya, ang nanay niya, tapos yung nakababata niyang kapatid na si Pido. Itong si Pido, nasa 16 anyos pa lamang noong mga panahong yon, kaya medyo wala pa gaanong kamalayan ukol sa mga nangyayari. Gayunpaman, alam nito na nawawala ang kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, nakabalik na sila. Pagpasok nila sa bahay, maigi itong pinakiramdaman ng matanda. Ilang beses din itong nag-ikot sa labas, animoy meron itong hinahanap. Di nagtagal, nang matapos na nito ang kanyang mga ginagawa, bumalik ito sa sala para tawasin ang paligid. Maraming manok itong inialay para lamang mapagana ang mga buhay na salita. Ayon kay Kuya Dagi, inabot ng 1.5 oras ang pagdadasal para lamang makuha ng albularyo ang tamang sangkap at bisa ng tawas. Nung nagawa na niya ito, inilublob niya ang likido ng kandila na may halong tawas sa mangkok na punong-puno ng tubig. Matapos nun, hinintay nila itong lumamig bago nila ito ilawan ng lampara. Akala ni Kuya Dagi, walang nangyari sa mga natunaw na kandila, pero ilang segundo lang ang lumipas. Pagkailaw na pagkailaw dito ng albularyo, bumungad sa kanila ang lokasyon ng kanilang tahanan kasama ng mga taong hindi nila nakikita. Marami na ang mga nilalang na yon, at sa pagkakatanda niya, lagpas na ito sa 100. Yan ang mga kaluluwang na biktima ni Eustacio sa paglipas ng panahon. Wala akong ideya kung ano ang gagawin niya, pero sa dami nito, duda ko na may nagawa na itong plano. Ano man yun, hindi ito magiging maganda. Kaya parang awa nyo na. Lumipat na muna kayo sa baryo. Mas ligtas kayo roon kumpara rito. Wika ng matanda. Dagdag pa nito na ipagpapatuloy pa rin nila ang paghahanap sa kanilang ama para naman kahit papaano hindi sila manghinayang at magsisi sa bandang huli. Naiintindihan din kasi nito ang nararamdaman nila, lalo pat minsan na rin itong nawala ng mahal sa buhay. Mariin din itong inilahad na kung magpupumilit pa rin silang manatili, hindi malabong meron na namang mawawala. Sino man yon, nasisiguro nitong magiging pabor ito sa matandang nagsumpa ng lupa. Dahil sa sinabi nito, hindi na sila nagdalawang isip na sumang-ayon. Kinabukasan, inanilang nila ang mga natirang mais bago sila lumisan sa kanilang tahanan. Bitbit na rin nila ang lahat ng kanilang gamit. Animoy wala na sila roong balak na bumalik. Bagaman walang kadugo sa baryo, pinatira sila ng kaibigan ng tatay niya sa pamamahay nito. Malaki ang bahay ng taong yon, kaya kahit bagong salta roon ng kanilang pamilya, hindi niya maipagkakaila na komportable sila. Sagana rin sa pagkain at tubig, kaya naman ang tangi na lamang nilang iniisip ay kung papaano makakabawi sa pagmamagandang loob nito.
Sa loob ng 2 araw pinuno, hiyang-hiya na si Kuya Dagi sa taong yon. Kahit kasi medyo pabigat na sila, wala itong ipinapakitang kahit na anong bahid ng galit. Basta, palagi lang itong masaya, na animoy wala yung inaalala. Pagpatak naman ng 3 araw, mas lalong naging abala ang mga taga-baryo sa paghahanap sa kanyang ama. Yung albularyo naman, pabalik-balik na sa iniwan nilang tahanan para magmasid at makiramdam. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa rin ito nagagawang matunton ang pinanggalingan ng kapangyarihan ng kaluluwa ni Eustacio. Akala niya doon na matutuldukan ng lahat. Pero pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, nagimbal sila sa mga sumunod na nangyari. Tandang-tanda niya pa nung magbukas siya ng sako ng mais na ginapas nila. Wala na kasi noong masaing, kaya naman napilitan na silang ipalit ang mais sa bigas. Umaga pa noong mga sandaling yon, kung kaya't yung mga kapatid niya, gising na gising pa. Katabi rin niya noon ang kanyang ina, kaya pagbukas niya ng sako, nakita nilang 2 ang laman nito. At maniwala man kayo o hindi, punong-puno ito ng mga malalaking itim na alupihan. Agad itong kumalat sa buong paligid, sumiksik sa lahat ng sahig na may siwang. Dahil dito, agad naman silang napakaripas ng takbo. Sigaw sila ng sigaw, hanggang sa maagaw na nila ang atensyon ng kaibigan ng tatay niya. Nang marinig naman ito ang kanilang hinaing, hindi yun nagdalawang isip na lumapit para tumulong. Pagsilay naman nila rito, agad nilang itinuro ang imbakan. Dito na rin nila inilahad ang kanilang mga nasilayan, kaya naman nang marinig ito ng lalaki, kumuha ito ng sulo at sundang. Dali-dali rin itong tinahak ang daan patungo sa imbakan at sa pagdating nito roon, tumambad dito ang mga sako na wala ng laman. Nagkalat din ang mga alupihan sa buong paligid na para bang kumakain. Dala ng pagkagulat ng lalaki, tanging pagsigaw na lamang ang nagawa nito. Mura rin yun ng mura habang humihingi ng tulong sa mga kapitbahay nila. Maya-maya pa, nang mapagkumpulan na ng mga ito ang tahanan, nagtulong-tulong yun na patayin lahat ng peste. Pagkatapos nito, nagtipon sa labas ang lahat ng mga taga-baryo para mag-usap. Bawat isa sa kanila hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita. Marami rin itong itinanong sa pamilya ni Kuya Dagi, kaya naman buong magdamag, hindi na sila nakapagpahinga ng maayos. Dumagdag pa rito ang mga ipinapagawa ng albularyo, kaya naman kinabukasan nun, halos magkatrangkaso silang lahat. Pagpatak naman ng 5:00 ng madaling araw, dumating ang albularyo para matingnan ang kanilang mga kalagayan. Habang nagtatanong ito sa kanila, nabanggit nito na maaaring bumalik na sa pagkabuhay ang matanda. Ang mga ganoong aral kasi, nagagawa lamang ng isang lehitimong mangkukulam kapag meron silang ginagamit na katawan. Hindi ito kayang gawin ng mga kaluluwa dahil na rin sa batas ng buhay at mga patay. Dagdag pa nito, naasahan na nila sa mga susunod na araw na marami pang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, nagdulot ito ng matinding takot. Lahat sila, hindi na maisip pa kung ano ang kinakailangan nilang gawin para malagpasan ang ganoong problema. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo bumaba na ang tensyon, bahagya na silang nakalimot. Ang kaso lang, pagtungtong ng hapon, muli na naman silang nagimbal sa mga hindi inaasahang pangyayari. Yung kaibigan kasi ng tatay niya, bigla na lamang nagsuka at nagdumi ng napakaraming alupihan. Halos magdeliryo na rin ito, buhat sa tindi ng sakit na naidudulot ng mga nilalang na pumasok sa loob ng katawan nito. Hindi naglaon, lumabas na rin pati sa kanyang mga mata at tenga ang kumpol ng mga insekto. Kahit yung albularyo, hirap na hirap itong kunin
sa kadahilanang nangangagat ito. Hindi rin ito pinalagpas ang pinamamahayan nila, kaya hanggang sa malagutan ito ng hininga, matinding pagdurusa ang naranasan nito. Bago pa man sumapit ang 7:00 ng gabi, binawian ng buhay ang lalaki. Gulat na gulat ang mga kamag-anak sa kadahilanang masyadong mabilis ang mga pangyayari. Ultimo sila, di maisip na sa isang iglap, mawawala ng gano'n na lang ang mahal nila sa buhay. 2 oras pa ang lumipas, bumalik na ang patay. Nakasalid na ito sa ataul para paglamayan noon ding mismong gabi. Bawal kasi paghintayin ng patay pinuno, lalo na kung pumanaw ito ng hindi niya kagustuhan. Habang pinaglalamayan naman ito sa bahay, aligaga silang magkakapatid. Marami silang gustong gawin pero pilit silang pinipigilan ng takot na kanilang nararamdaman. Yung kanilang ina naman, kahit masiraan na ng bait, tumutulong pa rin sa pamilya pagpapakita ng utang na loob nila. Pagpatak naman ng hating gabi, binantayan nila ang labi nito para makapagpahinga ang mga kamag-anak. Pagod na pagod man, pilit silang lumalaban alang-alang sa pumanaw. Ayon kay Kuya Dagi Pinuno, inakala niya talaga na noong mga sandaling yun wala nang mangyayari. Siyempre, lamay kasi ng patay, tsaka nasa loob lang din ito ng bahay. Pero pagpatak ng 1:00 ng madaling araw, kitang-kita niya na bumangon ang labi nito. Agad itong dumaan sa bintana, tapos pagtalo nito dito, hindi na nila yun nakita. Walang natirang kahit na anong bakas sa pinaglalagakan nito, kaya naman dali-dali niyang pinuntahan ng silid kung saan nagpapahinga ang asawa nito. Pagpasok niya roon, hindi siya nagdalawang isip na ito ay gisingin. Nang maalarma na ang pamilya, agad nila yung pinuntahan at kagaya ng inaasahan, wala na sila roong nadatnan. Para silang ninakawan noong gabing yon, pero paulit-ulit na sinasabi ni Kuya Dagi ang totoo. Noong una marami pang nagalit sa kanya, subalit nang dumating ang albularyo, ito ang nagpatunay ukol sa kanyang mga sinabi. Dagdag pa nito na, hindi malabong mangyari ang ganon, lalo pat napasukan ng mga insekto ng matanda ang katawan ng biktima. At kung totoo ngang nagbalik na ito sa kapangyarihan, kaya na nitong makontrol ang lahat ng katawang napaslang niya. Matapos naman itong mailahad ng matanda, tumahimik ang lahat. Para sa pamilya, sapat na ang salaysay nito upang sila'y maniwala. Mataas din kasi ang respeto nila sa albularyo, kaya kapag sinabi nito na ganun nga ang nangyari, wala silang magagawa kundi ang sumang-ayon. Sa bandang huli kasi, ito ang mas nakakaalam ukol sa problemang kinakaharap nila. Makalipas pa ang ilang minuto, bago sila muling mag-usap, pinababa muna nila ang tensyon sa loob ng bahay. Yung mga nakikilamay sa labas, pinauwi na rin ng matanda upang hindi ito magdulot ng karagdagang ingay. Matapos nun, nagdesisyon na itong pumili ng mga makakasama para puntahan ang inabandonan nilang bahay. Siguradong sigurado ang matanda na doon pumunta ang labi na kanilang hinahanap. At para mahuli ito at maibalik, kinakailangan niya ng tulong mula sa pamilya nito. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, lahat ng kalalakihang naroon na nasa tamang gulang na, sumama sa kanila. Si Kuya Dagi noon, kahit ayaw ng sumama, napilitan pa rin, gawa ng siya lang naman ang nag-iisang taong mas nakakaalam sa lugar na kanilang pupuntahan. Pagsapit ng 2:00 ng madaling araw, umusad na ang buo nilang pangkat. Dali-dali nila noong tinahak ang daan patungo sa Maisan na halos 2 kilometro lang naman ang layo. Hindi man biro ang kanilang nilakad, narating nila ito sa lalong madaling panahon. Ilang metro mula sa inabandonan nilang bahay, maigi nila itong pinagmasdan hanggang sa dito na nila nakita ang isang hindi matukoy na tao
na nakaupo sa labas nito. Kahit napakadilim ng paligid, kitang-kita nila itong payapang nakaupo, animoy merong hinihintay na panauhin. Maya-maya pa, dito na ito dahan-dahang tumayo hanggang sa tinamaan niyo ng liwanag ng buwan. Pagsilay naman nila sa mukha nito, nasipat nila ang mukha ng taong nakita niyang tumalon sa bintana. Akala nila kung ano lang ang ginagawa nito, pero kalaunay napansin nila na kinakain pala nito ang sarili nitong laman. Sarap na sarap ang nilalang na yan, na para bang hindi nakakaramdam ng sakit. Dahil sa pangyayari, dito na nagbigay ng utos ang albularyo na lumapit na silang lahat. Nagpahanda na rin ito ng mga armas, gayon din ng mga pangontra na kanilang dala. Ang plano nila, susubukang pigilan ng nilalang upang makagawa siya ng lunas para sa sumpang inilagay nito sa labi. Nakapagpasya na rin itong patayin ng kaluluwa nang sa gayoy hindi na maulit pa ang mga pangyayari. Ang hindi nila naisip noon, ang mga posibilidad na pwedeng maganap habang isinasagawa nila ang plano. Siyempre, mas madaling magsalita kaysa gumawa, at ito ang hindi naisip noon ng grupo. Kalaunan, nang makalapit na sila ng bahay, nakita nila ng malapitan ng nilalang na halos pagpistahan na ng iba't ibang insekto ang buo nitong katawan. Hubot-hubad na rin ito, tapos panayang pag-aangil nito kahit normal lang namang humihinga. Ayon sa albularyo, pangkaraniwan na ang ganoong sitwasyon, gawa ng isinisiksik ni Eustacio ang kanyang kaluluwa sa labi nito para lamang mapakilos ito ng malaya. Naniniwala rin itong masyado pa itong mahina, kaya naman hanggat hindi pa ito nakakalikom ng lakas, kinakailangan na nila itong matalo at mapatay. Ilang segundo pa ang lumipas, nang makabuelo na ang pangkat nila, agad naman nila yung sinunggaban. Subalit, bago pa man sila makalapit, nakita nila ng malapitan ng pag-ahon ng iba pang mga patay na matagal na palang pagmamay-ari ng nilalang. Pagmulat ng mga mata nito, bigla itong umatungal ng napakalakas, kasabay ng pag-ihip ng malakas na hangin sa buong paligid. Dahil sa pangyayari, para bang nakaramdam ng matinding takot ang marami sa kanila. Sa halip na ituloy pa ang plano, napilitan ng mga itong iligtas na muna ang kanilang sarili sa takot na baka pumanaw sila noong mismong gabi. Lahat ng mga tumakbo noon, alam ni Kuya Dagi na wala pang lakas ng loob para isakripisyo ang kung anong meron sila para sa kanilang kamag-anak na naghahanap ng hustisya. Dahil dito, nasira ang plano ng matanda na ilang araw nitong pinaghirapang gawin. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, nagpatuloy pa rin sila sa pag-atake. Hindi na sila umatras pa dahil naisip nila yun na lang ang nag-iisang pagkakataon na meron sila. Kung sakali mang umatras sila sa puntong yun, hindi na nila mababalikan ang kaluluwa ni Eustacio na mamahay sa pinakamahinang katawan. Paglapit naman nila sa mga ito, dito na nagsimula ang pakikipagbuno. Para makaligtas noon si Kuya Dagi, hindi siya umalis sa tabi ng matanda. Ang ginawa niya noon, bigyan ito ng daan upang mas madali itong makalapit sa pakay nilang nilalang. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito naging madali. Nang mapansin kasi ito ng mga labing umahon sa lupa, pilit sila nitong sinalubong para pigilan. Kaya ito nangyari dahil sa bumaba masyado ang kanilang bilang. At ang ganoong kaganapan ang naging daan upang mamatay ang marami sa kanilang kasama. Ayon sa kanya, na lahat ng napaslang noong mismong gabi, kinain habang nasa kasagsagan pa ng kanilang pagbubuno. Yung mga nilalang kasing pinaahon ni Eustacio sa lupa, mga maranhig pala ayon sa albularyo. Marahil ito ang mga bantay niya
upang masigurong kapag nalagay na sa alanganin ang pinagmumulan ng kapangyarihan ng kanyang kaluluwa, mapoprotektahan siya ng mga ito. Dagdag pa na, sa lahat ng mga nilalang na naroroon, ang mga maranhig ang pinakamatindi nilang kalaban. Isipin nyo na lang, kakarampot lang na karunungan ng dala nila, kaya naman napakahirap para sa kanila na matalo ang kahit isa sa mga ito. Mabuti na lang talaga, nang dumating sa puntong nasa harap na sila ng matinding panganib, may mga dumating na taga-baryo. Ito ang naging daan upang bumalik sa ilalim ng lupa ang mga nilalang. Unti-unti na ring binago ni Eustacio ang kanyang anyo nang sa gayoy hindi siya maging karumal-dumal sa mga panauhing kanyang kaharap. Di nagtagal, pagdating naman ng mga ito, kalmado lang yung nakaupo sa isang tabi. Masaya nitong pinagmamasdan ng grupo nila Kuya Dagi na kasalukuyan na noong naghihikahos para lamang makatakas sa kamay nito. Maya-maya pa, nang makalapit na ang grupong dumating, sinalubong ito ni Eustacio kasabay ng pagwika nito sa kanila ng, Natsambahan lang ako noong unang panahon. Ngayong wala nang dibino rito at masyado nang mababa ang antas ng paniniwala nyo, hinding-hindi nyo na ako kakayanin. Tapos na ang inyong paghahari, kaya ang mga halang na gustong sumubok sa aking kapangyarihan, humarap sa akin. Pagkasambit nito ng mga kataga, may mga antingerong naglakas ng loob na humarap. Ngunit nang masipat ito ni Eustacio, agad niya itong pinatay gamit ang aral sa pangungulam. Sa kumpas ng kamay nito, sumuka ng malalaking igat ang mga antingerong yon hanggang sa matakpan nito ang daluyan ng hangin sa loob ng kanilang katawan. Ito ang naging sanhi upang manghina ang mga antingero hanggang sa wala na silang nagawa pa. Nang mamatay naman ang mga ito, muling sumiklab ang kaguluhan, subalit habang tumatagal na marami itong napapaslang, mas lalo rin itong nagiging malakas. Dahil sa ganoong pangyayari, nang mapagtanto ng mga albularyo na nalalagasan na sila ng maraming bilang, pinili na lamang nilang umatras. At mula noon, hindi na sila nangahaspa na bumalik sa bahay na inabandona ng pamilya ni Kuya Dagi. Isang taong namayagpag si Eustacio sa lugar, kung saan maraming tao itong nabiktima gamit ang mga insekto niyang inaalagaan. Akala nila habang buhay nang magiging balakid ito sa kanilang baryo, subalit kalaunan, nabalitaan na lamang nila na napaslang ito ng isang estrangherong binatilyo. May mga nakasaksi kung papaano nakipaglaban ng binata at base sa mga testigo, gumagamit umano yon ng 2 latigo. Ang naging paraan din ito para mapaslang si Eustacio ay sa pamamagitan ng pagwasak sa puso nito gamit ang isang kahoy na pinatalas. Nang marinig nila ang tungkol dito, marami ang hindi naniwala. Subalit kalaunan, nang mapansin nilang bumababa na ang mga biktima ng nilalang, dito na nila ito napatunayan. Magmula rin nung nawala ito sa kanilang lugar, kahit papaano paunti-unti na rin bumabalik sa normal ang sitwasyon. Nakalimutan man ng maraming taong tungkol sa nilalang, habang buhay namang nakatatak sa mga taong nakipaglaban dito, ang ipinamalas na kabagsikan ni Eustacio at ang pagwawakas nito sa kamay ng estrangherong binatilyo na tumapos sa kinakatakutang gabunan.